For today's video naman, ang gagawin natin is kakain tayo ng balut. Lalagyan muna natin siya ng hot water para mainit na mainit talaga siya. Meron din tayong sausawan. Ayan. Tamang-tama dito yung Ilarn Signatures. Spice vinegar sana natin. So, ito na siya. Nakrock na natin. Yung tamang pag-crack. Huwag yung nasa tip. Yung parang nasa puwet niya. Meron siyang sabaw. And then, lagyan natin ng vinegar. Just tingnan nyo guys. Oh. Ay, my gosh! Guys, so another one. Sabaw. Look at that. Guys, tingnan nyo, oh, maliit pa yung sisiw niya. Look at that.